Hello guys! Welcome to my YouTube channel. At dahil ito ang aking first video dito sa YouTube, gusto ko muna magkilala. By the way, I'm May Arellano, aka your DIY girl. At naniniwala ko sa kasabihan, kapag gusto mong magkapera, estudyante ka man, tambay ka man, o kahit sino ka pa, mag-online selling ka. Ganun. Siguro napansin nyo rin, hindi lang siguro ako kasi, ngayong panahon ng pandemya, ang dami-daming nauuso, as in sobrang dami. So tayo naman, bili tayo ng bili, kung ano yung uso, bili ng bili, ganyan, kagaya ko. Tapos hindi lang yon, ang dami nating mga nagagawa na hindi natin akalain na magagawa pala natin. Ako nga mismo sa sarili ko, naging plantita ako, kung ano-anong hilig yung mga napasukan ko, naging plantita ako, naging karpintera ako, kung ano-ano nagagawa ko dito sa bahay. Tapos, naging lakwatsyera ako, kung saan kami nakakapunta, nag-explore, ganyan. Tapos, ano pa ba, naging tambay din ako, yung as in, wala akong ginagawa, kasi nga, nag-stop din yung trabaho, so, kailangan nating maging madiskarte sa buhay. So, naisipan ko na mag-online business ako. So, ito na nga, medyo okay naman siya, medyo natikilan lang ako kasi, medyo nagka-problema sa mga gagamitin ko. So, ngayon, gusto ko lang i-share sa inyo how I make my scrunchies na binibenta ko online. Gaya nito. Diba? So, mula ng madaming satsat, let's move to the video!
watching at sana nakatulong to sa inyo at sana itag nyo rin yung mga friends nyo na gustong magsimula ng kanilang small business, diba? Simpleng-simple lang, kahit tawag dun, konti lang yung puhunan na kailangan nyo dito at kung siguro, kung pasapan-sarili nyo lang, pwedeng kahit sa kamay nyo lang tahiin, ganun. So, sana nakatulong ito sa inyo. Sana na-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye!